Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Personalize subscribe button. Sa pamamagitan nito guys, ay maaalala tayo ng ating mga viewers, lalo na kapag nagustuhan nila yung ating mga video, ay madali nilang mahanap ang iyong channel. So tara na guys, punta na tayo sa ating screen. Punta lang kayo sa inyong KineMaster apps guys. Kung wala pa, mag-download na kayo guys. Ayan, click lang natin. So first, click natin itong media at kukuha tayo ng background. Ayan. So since na walang green background dito guys, white lang muna ang kukunin natin. Ayan, palitan lang natin mamaya. Then, click natin itong check sa itaas. Yan. So, ngayon, papalitan na natin ng color, guys. So, tap mo lang yan. Ito. Click mo lang yan. So, yan ang magpapakita. So, click mo ito, guys. Yan. Change natin into green color. So, ayan na. Ito na siya, guys. From white. So, naging green. So, ayan na. Click mo na lang itong check, guys. Ayan. Yan. So, naging green na. So, habaan na natin siya konti, guys. Yan. So, ngayon, maglalagay tayo ng another background. Check muna natin ito sa itaas. Yan. So, hahanap tayo ng another background. So, click mo lang itong layer. Click mo itong media. Yan. So, click ka dito sa background. So, ngayon, click natin itong white. Depende sa inyo guys kung anong color ang gusto nyo na background. So, sa akin, white. Yan, click lang natin yung white na yan. Yan. So, i-move natin siya guys. Dagdagan natin siya konti. Ayan. Then, ngayon, punta tayo sa cropping guys. Ayan. Click lang natin yan. So, move mo siya ng ganyan guys. Saktuhin mo lang guys. Yan. So, yan. Okay na po yan. So, click mo lang itong check sa itaas guys kung okay na. So, ayan na guys. Ngayon, maglalagay na tayo ng picture. So, ang gagawin natin, click natin itong layer. Yan. Click ulit ang media. Ayan. So, hahanap ka na ng pictures mo guys. Kung may mga na-edit ka na ng pictures, yun, piliin mo lang yun. So, sa akin, hanap ako dito sa aking camera. So, ito ang piliin ko guys. So, i-cropping ko lang siya. Yan. So, click mo lang ang nasa itaas guys. Itong mask. Ayan. Enable mo yan siya. Open mo. At kukuha tayo ng shape. So, ayan. Click mo lang yan. Yan. So, may bilog. Yan. Depende na sa inyo guys kung anong shape ang gusto nyo. So, ang standard po na ginagamit is itong bilog. So, ngayon, i-edit mo na yan siya. So, ganyan. Saktuhin mo siya guys. Yan. Saktuhin mo siya sa bilog. Yan. So, edit mo lang yan. Yan. So, ngayon, i-check mo na siya guys kung natapos mo nang ma-edit. Ayan. Yan. So, ngayon, i-move na natin siya. So, kung okay na guys, ngayon, maglalagay na tayo ng text caption. Click nyo ulit itong layer. Ayan. Then, itong text. Click mo lang yan. Then, lagay mo yung channel name mo. Sa akin, Alexa Tutorials. So, pag okay ka na, click mo lang yung okay na yan. Since white ang color na nakalagay sa ating Alexa Tutorials, so, papalitan lang natin siya ng color guys. Click mo lang ito. Yan. So, ngayon, ito ang favorite ko guys, black. Kasi, para visible siya masyado. Ayan, click mo lang yan. From white, naging black na siya. So, click mo na lang ito guys. Yan. So, yun. Okay na. So,
pa rin siya clear guys. So, ang gagawin natin, scroll up mo guys. Ayan. So, off mo itong shadow. Yan, off mo. Ayan. So, manipis pa rin siya kung tingnan guys. So, ngayon, ang gagawin mo, open mo lang itong outline guys. Ayan. Open mo siya. Then, click mo. Yan. So, ngayon, click mo kung anong gustong color ang ilagay mo. So, ngayon, mamili ka guys kung anong color ang gusto mo. So, sa akin, black pa rin. So, click ko lang itong black. Yan. So, ayan na. Dito mo pa rin siya makikita. White, naging black. So, ayan. Click mo na lang din ulit itong check sa itaas. So, yun. So, ngayon, papalitan na natin siya ng font. Ayan. Mamili tayo dyan ng font, guys. So, depende na sa inyo, guys, kung anong font ang gusto nyo. So, sa akin ito. Yan. So, move mo siya, guys, konti. Yan. Tsaka, pwede nyo siya dagdagan ng sukat, guys. Ayan. Pwede nyo din siya ipaganyan. Nasa inyo na po. Yan. So, ngayon, ilalagay na natin yung letter by letter. Para naman may buhay po yung ating channel name. So, ngayon, click mo itong in animation. Yan. So, click mo siya pataas, guys. Ayan. Hanapin mo yung letter by letter. So, ayan. Ito na siya. Click mo lang yan, guys. Yun. Then, dito naman guys, lagyan natin siya kung gaano siya kabilis. Yan. Sa akin, 1.5. I-center mo siya sa 1.5 guys. Yan. Then, click mo lang ito sa itaas kung tapos ka na guys. Yan. Click mo lang yan. Yun. So, play natin. Yan. So, ngayon, maglalagay na tayo ng subscribe button. So, kung hindi ka pa nakapag-download ng subscribe button, guys, mag-download lang kayo. Nasa Google po. Then, click na natin itong layer. Yan. Then, click mo ulit ang media. Yan. Then, punta tayo doon sa ating download. Hanapin nyo lang yung download, guys. Then, punta tayo sa ating dinownload na subscribe button. So, ayan. Click lang natin yan. So, ayan na siya. So, ngayon guys, para makikita mo yung subscribe button, i-click mo ito sila guys. Move mo ito. Yan. So, para matansya mo guys, ayan. Yan. Bawasan mo siya ng sukat guys. Ganon. Edit mo lang mamaya. So, ngayon, click muna natin itong chroma key para matanggal na yung green background ng ating subscribe button. So, yan. Click mo lang. Then, enable mo ang ito. Yun. So, nawala na yung background green. So, ngayon guys, check mo muna sa itaas. Yan. So, i-edit na natin siya guys kasi sobrang liit niya. So, click mo ulit ito. Yan. So, palakihin mo guys. Yan. Sukatin mo lang siya guys hanggang sa kumasya sa ating white background. So, ngayon pag okay na guys, check mo na ito sa itaas. Then, play natin. So, ang gawin natin ngayon guys, ito, bawat isa sa kanila, lagyan natin sila ng animation. Para naman po may buhay. So, bago natin siya i-export guys, lagyan muna natin siya ng in animation yung ating picture. So, click mo lang yung picture. Then, so, click mo itong pop. Yan. Then, isentro mo siya sa 1.5 guys. Ayan. Para naman po may buhay ang kanyang pag-in. So, check mo lang kung okay na.
So, lagyan natin siya ng out animation guys for exit niya. So, ngayon, click natin yung picture. Click natin itong out animation. Yan. Click natin itong fade. Click natin yung fade. Ayan. Then, sentro ulit natin siya sa 1.5. Click lang. Then, itong name na Alexa. Click ulit out animation. Then, fade. Sentro natin ulit sa 1.5. So, ayan. So, ngayon, itong subscribe button. Click ulit out animation. Fade. Then, center sa 1.5. So, ayan. Pati naman po itong white na background, guys. Sali mo na yan siya. So, click mo lang out animation. Ayan, click mo ang fade. Then, center mo sa 1.5. So, ayan na. Then, play natin ulit. So, ayan guys. May sarili ka ng brand name. So, para maalala ka ng inyong mga viewers. So, export muna natin siya guys. Save muna natin siya. Yan. Click mo lang yan. Then, click mo siya ulit. Ayan. Then, kung makikita nyo, ito, click nyo lang yan. Export. Yan. So, makikita mo na yan siya doon sa ating gallery. So, puntahan natin siya sa ating gallery. Ayan. So, punta tayo sa albums, video. So, ito na yan siya guys. Yan. So, Ayun guys, meron ka ng sariling personalized subscribe button. So, sana po ay nagustuhan nyo ang aking tutorial. And please click the subscribe button and hit the icon bell para ma-notify ka sa next nating video. Bye-bye!